Good morning mga langga! So today ay gagawa tayo ng chicken and vegetable curry para sa ating pananghalian. Let's go! Let's go! At para sa ating mga sangkap, na-slice ko na po ang ating mga sangkap. Meron tayong chicken para sa ating meat. And this one is carrot. So, na-chop na rin at na-slice na rin natin into bite size. Ito yung potato. Ito yung bagu beans. At squash o kalabasa. So, ito yung kakailanganan natin para sa ating chicken and vegetable curry para sa ating pananghalian. At karagdagang sangkap pala, nakalimutan ko. Garlic, syempre, at onion. Panggisa natin mamaya sa chicken at sa vegetables. And, tadan! Gagamitin natin ang Del Monte Quality Quick and Easy Curry Mix. Nope, not sponsored. But, I'm actually using this powder. Let's go! Magpainit tayo ng fry pan! Okay, lagyan na natin ng oil. Pag mainit na yung mantika, lagay na natin ng garlic. Sama na rin si onion. Tadaan! At syempre, saute daw. Tansya na po at ang aking kawali ay wala, hindi balance. Pag brown na siya, i-add na natin yung ating chicken. Dali, bago pa masunog. The chicken. Aray. Chicken muna. At hintayin maluto si chicken. At pag half cook na ang chicken, lagyan natin ng patis. Yes, toyo. Para magkalasa yung chicken natin. Gets? Ayun, lagyan natin ng konting soy sauce. Yung brand, Secret. At saka, i-mix. At dahil luto na yung ating chicken, ilalagay na natin ating veggies. Ay, sobrang bango. Next, ilagay ang veggies. Okay, ihalo natin. Diba nga? Mix vegetable and chicken. So, ihalo na ng ihalo. Pag nahalo na ng mabuti, lagyan ng water. Sakto lang para maluto yung lahat ng veggies natin. Alright. Dahil wala tayong pantakip, huwag na nating takpan. Hayaang maluto lahat ng ating vegetables dyan. Hintayin natin. Let's wait. At habang naghihintay tayo na maluto yung ating veggies, magpunas muna tayo mga bes. Dahil sobrang init. Sana all, centralize yung aircon ng bahay. At uminom ng tubig para hindi ma-dehydrate. Mag-mix tayo ng gatas para sa ating sabaw. Kahit anong gatas naman pwede. Kung may gata, mas masarap. Coconut milk. At i-mix na natin yung ating Del Monte Quick and Easy Curry Mix. Mix lang natin.
Mix, mix, mix. Now, boiling. Half cooked na sila, halfway through its doneness. Konting minuto pa, besh. At ilagay na natin ang ating milk with curry powder. Halo-halo again. And let's add some salt. And let's add some salt. And it's done! Yeah! Luto na po ang ating vegetable and chicken curry. Let's eat! Andito na yung ating rice at itatopping natin yung ating chicken and vegetable curry. Ganun lang kasimple mga beshi. Ayun. Lagyan natin ng maraming sauce. Yan. Ayan. So, eto na po ang napaka-healthy at napaka-yuming chicken and vegetable curry. Even your kids were gonna love this. So, ayun. Let's eat. Wait. Kakain na ba ako? Or maliligo na? Ayun. Taste test natin yung ating niluto. Siyempre, diba? Oh. Sarap. Perfect. Bye. Thank you so much for watching mga langga. See you on my next videos. I hope na nag-enjoy kayo sa ating recipe today. Bye!